So, what is up mga ka-Twix? So, today, magkakaroon tayo ng panibagong vlog. So, in this vlog, pupunta natin yung isang kaibigan ko na si Lord Jim para tulungan siya sa kanyang pag-upgrade ng computer at saka iba pang needs niya. So, bumili siya ng upgrade parts ng kanyang computer. Tapos, computer din para sa ate niya, which is si Ate Ivy, yung Beng Beng Vlogs. So, hopefully, makita natin siya doon if nandun siya. And then, visit na rin sa kanilang place, sa bahay nila. Kasi may sinabi si Ivy na gumawa sila ng mini studio para sa vlog niya. So, I'm excited. Ano yung itsura ng kanilang studio. So, without further ado, mag-prepare lang ako ng gamit ko. So, be right back. Quickstar transition. So, hi guys! Nandito na ako sa crib ni Lord. So, ito yung kaibigan kong artist Home na office. si Lord Jim. So, magkakaroon tayo ng slight tour, room tour, at saka yung pwede tayo mag dun sa room ni Ivy. Pwede sa taas. Ayan. Medyo hindi ganun ka-ayos pero okay lang. Wala naman ginagamit yun. Sige. Okay, para at least makita natin kasi Oo. co-vlogger natin sa Vloggers PH Mindanao. So ngayon, ang gagawin natin is may binili si Lord na upgrade part sa kanyang PC. Ito. Yan ang setup. So itatry natin na ikabit at saka kung ano pa yung kailangan. So, here we go. Quickstar transition. So, hi guys, this is the quick room tour and vlogging room ni Ate ba? Bang bang. Anyway, Ni Ivy. Ni Ivy. So, yun. Very pinkish room. So very very pink. Ganda. Cute. So, ayos wala ka dito. So, papasok mo na. So, yan. Maganda. Ganda, no? Cute. Ang video ko kasi yung sa Doon na. talaga. Sige. Ang Okay, video parang naman BTS lang. This is a Huyon, this is a touchscreen. Joke. Hindi mo. Pwede may review. Yun nga ginaisip ko. I-review ko na lang ito after 3 years. Grabe nakaluma yan siya. Yun na, tanggal na lahat. So, tinatanggal niya na lang ni Lord yung kanyang system unit. And then, Super alikabok. Ay, gagambanes. Dapat Spider-Man pala yung team ng setup ko. Okay. Dito na lang. doon. Dito na. Oh. So, ito yung thermal paste. Deep cool. Tapos ito yung CPU. Ayan. Hindi mag-focus guys. So yan. So yan yung hub ni Lord. Yan, may merch. Quickstar transition. What is up guys? Today, set up natin tong upgrade ng CPU ni Lord. So for this, ang card, ano ito? Card to? Equal? i3. i3. So far, i3 yan. i3 3rd gen. Then i-upgrade natin siya i-upgrade natin yung CPU ng i5 3570 or yung 3rd gen. So ito yung CPU. So first, gagawin natin guys is tatanggalin natin tong CPU.
So, baklasin na natin to. Kailangan natin to ng screw. Screw. Masarap. Tanggalin natin tong pins. Ito. Fan ng fin. Fan ng fin. Pin ng fan. Yes. Tuwakan niyo muna bunot. So, yun. Natanggal na itong CPU fan. So, ngayon, tanggalin natin ito CPU mismo. So, plug mo lang yun dito. Ayan. Then, so, base sa yung arrow is nandito. So, kailangan, ayan, yung arrow, ito yung guide. So, ganun. So, ito yung guide, dito siya. So, meaning, pag kabit natin ng bagong CPU, ito yung ating guide. Anong masabi mo dun sa sa luma na ginamit na paste? Ikaw mo naglagay din yan, di ba? Oo. Okay lang. Ano pa gani siya? Sticky? Meron pa... Hindi pa nakabot ng buwan nata. Yung iba kasi ano na siya yung parang pulbor, yung tuyo. So, sabi muna natin to. Tayo yung ilaw. And then, so, kabit natin tong bagong processor or CPU. Ano yan? Yung para Compound. Ganyan din. Libre siya. May sarili silang thermal paste na libre. Gabi ka kundi. Ganyan. So, ito na. Guide. So, ayan. Hindi mo focus, no? Ito na lang. Yan yung dito, sabi ko kanina. Kabit natin siya dito. Yun. Tapos, sira. Diyan mo siya lagyan mismo ng paste. Dito na kasi pag lagay niyan, saka ikabit yung fan. Yung doon sa part na hindi na yun siya Tanggalin yan siya. Yan. So, lininis natin to. So, gamit itong old na wrapper ng CPU. So, script lang natin to. Kasi para magkaroon siya ng bagong thermal paste, hindi na siya magsapaw kasi magkalat man yung magkalat yung thermal paste. So, yan, malinis na. So, ngayon, gamit itong deep cool na thermal paste. Yan. So, ito. So, meron pala siyang scraper na kasali din. So, ito na yung pang script dapat sa CPU fan. So, in-alternative lang natin. Yan yung nagpamahal. Yan ang pamahal. Kasi may kasamang ganun. So, ikot lang natin. Ayan. So, pwede pag gusto mo, kasi konti lang yung ilalagay dito, piece size lang. So, maliit lang talaga. So, pwede mo pa ito magamit sa sunod. So, Z5. Deep Cool Z5 ang thermal paste. So, ililink lang to sa description kung gusto niyo mong bumili. Ayan. So, lagyan natin siya.
So, ganyan lang kaliit guys, pea size. So, ang advisable na na magpalit nito every 3 months, 3 to 6 months para yung cooling ng ng CPU hindi ma-compromise. And then kabit na natin siya. So, hindi mo na kailangan siya i-flatten or i-spread kasi pag kabit nitong fan, automatic na siya mag-spread. So, if in-spread mo to siya, tapos pag saksak mo nitong CPU fan, magkalat siya. Mas delikado pag nag-spill over yan siya sa gilid. So, kailangan dyan lang siya sa gitna. So, ikabit na natin to. Balik. Start transition. Kaya wala akong blower. Sa recording. Ano mo tama magdala? Wala ka sabi, nagtanong ka lang, wala ka sabi. Oo nga, hindi ko kasalanan. Mali ko yun. Pero okay lang kasi kung magbili ako, blower lang talaga, di ba? Bakit mo nga ulit nilagyan ng screwdriver yun doon habang ginablower mo siya? Ito? Oo. Kaya pag excessive to na rotation, yung mabilis, Masobra, oo. masira yung fan tapos kuha siya ng static electricity, nag-produce. So may possibility na masira short. yung short na. Kahit hindi dito, agad dito. Kaya i-try ko, ilipat mo nito. To start transition. So, testing natin guys kung nag-work yung Hoy, ilaw. CPU. So, yun. Working yung fan, ikot, light indicator. So, meron siyang boot up. So, select OS. Ayan. Okay na. Nice. Ay, check pala kung ano na. May ano ka man, no? Yung Oo, yung nakalimutan ko pangalan yan. CPU Z. Oo, yan yung sinabi mo i-download ko. Meron naman. Boot mo siya. So, yun, working. Pero check natin yung Ay, shit, walang walang mouse. mouse. Kabit na yung mouse. Ayaw, sabi mo, ayaw may kabit. Ayan. Okay. Lagay yung Calvario ng USB port. 50-50. Oh, meron pa man ito. Baka hindi mo lang, hindi kasi yan wala yan gina-install, okay. gina-run lang. Run lang. So, yun Ano itong IB bridge? Hindi ba ito ka IB? Akin man ito. Ayan na siya. Hinging i5 na siya. Okay. Yung dahilan na, yan lang, kabit ko muna yung lana. Ang dahilan ba't ako mag-upgrade? Kasi gusto ko maglaro ng Apex. Legends. Sige na. Shit, hindi ko kabit. Task manager. Check natin. Hindi kilaw. Nagwala. Ba't wala? Kremper Nagalaw lang. yan. Nagkilang creep. May dala man ako. Wala. As in, wala. Ba't nangyari sa'yo? Sin lang yung habol ko. I can imagine. At least. Okay na yun. Solid. To start transition. Pero ace lang ito. Yun nandun, iglagay ko sa kwarto ko. Ito na yan. Grabe yung monitor. Mahal lang monitor. I-check ko. Mahal yan. Ganda. Bali yan siya. Pero hindi man yan yung concern mo. Ang problema niya lang, wala siyang audio so far. Hindi ko alam bakit. Ito? Pero wala rin siyang audio source. I-try lang namin sa headset, God. Oo. So yun siya. Sa likod. Tinayin niya sa likod. Anong problema? I-try ng dalawa. Actually, maano nyo man ma-detect at saka may real tech siya. Pero hindi ko alam bakit walang audio. Kaya ganun, hindi ko alam. Kung wala sanang ganun, pwede. Speaker ka. Wala akong extra ba? Dalang try pa.